Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sige po, tayo po'y magsimula na. Bago po tayo umawit sa Panginoon, tayo po'y umikot at kamayan natin ang ating mga kapatiran sa magang ito. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. The glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory. I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Magandang umaga po sa lahat. Napakadakila po ng ating Panginoon, napakadakila po ng kanyang pangalan. Dahil po sa kanya tayo po ay binigyan ng pagkakataon para magpurit magpasalamat sa kanya. Kaya kung ano man po yung mga bagay na binibigay ng Panginoon sa atin, dapat po natin itong ibalik na may pasasalamat at may pagpupuri sa Diyos. Amen? Kaya po tayo yung magpapasalamat at magpupuri ngayong umaga. Yes! Blessed be your name. Blessed be your name, the land that is faithful, with stream in abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name, when I found in the desert place, they walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you put out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Blessed be your name. Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world all I need should be. Blessed be your name, blessed be your name. Blessed be your name, on the road marked with suffering, the day of peril. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glory. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glory.
Lord. Good morning, Holy Spirit. Heavenly Father, O God, salamat muli, Panginoon. At dinala mo kami, Lord, sa iyong bahay-sambahan. Lord, naririto kami upang magpalinis at patuloy na nagpapakumbaba sa banal mong harapan. O Father, cleanse us, O God, Lord, upang malaya kaming makadulog sa iyong banal na harapan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa special na araw na ito, Lord. Ano man ang iyong revelasyon at sino man ang iyong gagamitin, Panginoon, Lord, anoint him more, her, O God, Lord. Ikaw po, Lord, ang maitaas sa kanyang buhay. Patmanding kami, Panginoon, ikaw lamang ang itataas namin sa oras at araw na ito, O God, Lord. Pakalinisin mo, Panginoon, ang puso ng bawat isa, Lord. We offer our hearts and life for you, O God. Sa oras at araw na ito, Panginoon, ikaw lamang ang tanging maisa puso at maisa isip namin, Lord. Alisin ang anumang balakid, O God, Lord. Sa mga oras na ito, Lord, ibuhos mo ang iyong presensya, Panginoon, sa bawat isa, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Even ang 4 na sulok, Lord, ng iyong bahay-sambahan, ngayon pa lang ay may mga anghel na. At lukuban mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo, Panginoon, na tanging ikaw lamang ang maitaas sa puso at buhay ng bawat isa. Thank you, Father, for this day, Lord. Naway ang lahat ng revelasyon mo, Panginoon, ay magamit namin, maisa puso at maisa kaputuparan at mahakbangan namin, Lord. Maraming salamat pala. Ngayon pa lang, Lord, we claim the victory upon victory of your prayers meeting, O God, Lord, of this event, O God, Lord, na ikaw po ang uunahin namin, O God, bago kung ano pa man, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa katagumpayan ng araw na ito, Panginoon, sa lahat ng naririto, maging nasa live streaming, O God, online, O God, nasa andako man ang iba naming kapatiran, Lord. I-extend your arms for them, O God, Lord. Hallelujah! Hallelujah! We are blessed, O God, Lord, na narito kami, Lord. Narito kami upang ikaw ay purihin, sambahin. Ikaw lamang ang maitaas, Panginoon, sa oras at araw na ito. In Jesus' name, Amen. Amen! Ngayong umaga tayo po yung magsasaya at magpupuri sa ating Panginoon. Huwag po natin isipin yung bukas, isipin natin yung ngayon kung paano tayo magpupuri sa ating Panginoon na Diyos na buhay. Kaya po sabay-sabay tayo magpasalamat at magpuri sa Diyos! Amen! Yes! Go! Here we go! My cares aside, I'm leaving my past behind. I'm setting my heart and mind on you, Jesus. Reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have has done for me is good. It's good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa. I'm leaving my fears behind. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hope and dreams to you, Jesus. I'm reaching my hands to you, believing there's so much more, knowing that all you have has done for me is good. It's good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Oh,
wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Whoa, yeah, come on, let's sing it. There is a place we can seek His face, chains in His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, people crying out. I want to sing a new song, yes Lord. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of that redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Never the same. It's taking my chains. There's freedom in Jesus, power to sing. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Shout out His name. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all that within. Let the whole earth sing. The whole once again, never the same. Never the same. It's taking my chance. There's freedom in Jesus. Amen. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, let's shout. Shout out His name. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Come on, the whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all that within. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Wanna sing? We wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of everything. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Come on, sing hallelujah. Sing it to you, Lord. Hallelujah. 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 Come on, let's shout hallelujah to the Lord. Hallelujah. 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 I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of that reading. Let the whole earth sing. The whole earth sing.
thank you, Jesus. We continue to praise your name, Lord, and we honor. Thank you, Panginoon, sa iyong presensya na patuloy naming naranasan, O Diyos. Thank you, Jesus. We want more of your presence. Hallelujah. Patuloy naman tayo magpuri sa Panginoon, sumamba sa Panginoon. Even though na kung ano man yung naramdaman natin, ano man yung pinagdaanan natin, nakagawa man tayo ng kasalanan, kamalian, hindi kalugod-lugod sa Diyos. Pero kapatid, hindi po yun hadlang upang hindi ka makapagbigay ng papuri sa Diyos. Dahil alam po natin na ang Diyos ay mahabagin. Amen? Hallelujah. Ang Diyos ay nangungusap sa puso natin. Hindi siya nakatingin kung ano man yung ginagawa mo, maganda man o mali. Bagamat ang Diyos, He deserve your praises, your worship. Yun lang ang ninanais ng Diyos sa umagang ito. Ang papurihan siya, pasalamatan siya, dahil sa buhay na binigay niya sa atin. Hallelujah. Sabi nga doon sa pinag-aralan namin kagabi, sa worship team, sabi doon sa Psalm 16, verse 12, ang sabi doon, ano pa ba ang ibibigay na papuri or ano pa bang ihahandog natin sa Diyos? Amen. Walang iba kundi ang ating papuri, ang ating pagsamba, ang ating puso. Kaya ang Diyos kumikilos kapag dinidesire natin ang bagay na yon. Kapag ino-open natin ang ating puso, hindi lamang sa pag-awit, sa pagsayaw. Kaya sa umagang ito, kung ano man yung nakaka-distract sa'yo, kung yung katabi mo man o yung ingay, sa umagang ito, wala ibang ninanais ang Diyos, kundi ang puso mo, ikaw at ang Diyos. Amen. Kasi kung nakatingin ka, naka-open yung mind o yung spiritual eye or eyes mo, o ano yung nakikita mo, madidistract ka, kapatid. Yeah, let's focus to worship the Lord, to praise, to give the glory, the powerful name. Hallelujah, Lord. Panginoon, wala kaming ibang ninanais kundi maranasan ng iyong presensya. Panginoon, iniiwan namin lahat ng hindrance, lahat, Panginoon, na nagdi-distract upang hindi ka mababigyan ng papuri, pasasalamat. Hallelujah, Lord. Jesus. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Amen. In His presence, here in your presence. Hallelujah. All of my gains now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence. Heaven is trembling in all of your wonders. The kings and the kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Once again, found in your hands, fullness of joy. Found in your hands, fullness of joy. Every fear
your presence. All of my days now fade away. Every crown no longer on display. In your presence, here in your presence. Heaven is trembling in all of your wonders. The kings and the kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence,
indeed, oh God, nothing can compare to your promises, oh God. Nothing can compare to your word, oh God. Nothing can compare to your truth, oh God, into our lives, oh God. That's why, oh God, here, oh God, we, your children, oh God, continue to give you praise, oh God. Continue to give you honor, oh God, for you alone are worthy, oh Father, to be praised, oh God. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, we welcome thy holy presence into our midst. Oh, let your kingdom come. Let your will be done, oh God, here in our midst, oh God, as it is in heaven, oh God. Oh, thank you, oh Father God, for the open heaven, oh God, in this place, oh Lord. Thank you, oh Father God, for Lord, yes, oh God, you will do something, oh God, into our lives, oh Father God. That Lord, yes, oh God, no man can shut, oh God, Lord, what you have opened, oh God. Lord, yes, oh Father. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, thank you, oh Father. Oh, we just welcome you, oh God, here in our midst. Holy Spirit, we are giving you the freedom. We are giving you the liberty to freely move, oh God, in our midst, oh God, this morning, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Oh, yes, oh Lord. Hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Praise your
Praise your name, Jesus. We bless your holy, holy, holy name, oh Jesus. Oh, we lift you up, oh God. We lift you up in our praises. Oh, we lift you up in our worship, oh God. You alone be exalted above the heavens and above the earth. For your name, oh God, is alone worthy, oh God, to be praised, to be worshipped, oh Jesus. Oh Yeshua, the one who was and is to come. Oh, we bless you, oh God. We bless you, oh Jesus. We bless you, oh God. Oh, we bless your holy name. Hallelujah, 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 hallelujah. To the Lamb of God, to the Lion of Judah. Yes, Lord.
God. Oh, let our praises, let our worship, oh God, Lord, be a sweet-smelling aroma before your presence. Oh, we honor you, oh Father. We honor your holy presence in our midst. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. To you alone be all the praises, oh God, all the worship, oh God, that belongs to your name, because you are worthy. You are worthy, oh God. You are worthy, oh God. You alone are worthy, oh God. Oh, in Jesus' name, and all the saints of God says, amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise be to God. Amen. Praise be to our God. Tayo po ay makakaupo na po sa presensya ng ating Diyos ngayong umaga pong ito. Muli po, mapagpalang umaga po sa bawat isa. It's good to be in the house of the Lord. Amen po ba? Sabihin po nga natin sa kapatid natin, it's good to be in the house of the Lord. For where is His house, there is His presence. Amen po. So, napakasarap po na magpuri sa ating Diyos na buhay. Amen. He alone is worthy to be praised. He alone is worthy to be worshipped. So, sa umaga pong ito, tunay nga po dakila ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Maging ganun din po sa mga kasama natin sa live streaming. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Ayan po. So, nakita ko po kanina, nag-comment po si Bishop sa ating live streaming. Sila po ngayon ni Rev Stella ay nasa Virginia, USA. So, po kahapon yung amin pong pinsan doon. Kaya po umattend din po sila Bishop po nung wedding. So praise be to God. Maging ganun din po sa ibang mga kasama natin sa live ngayong umaga pong ito. Mapagpalang umaga po. Amen. Kanina po yung inawit po natin. It's not just a song, but it is the reality. That sabi nga po, when the presence of God, sabi nga po, earth and heaven become one. Ano pong ibig sabihin nun? That in the presence of God, as He comes down, sabi nga po, kung nasaan po ang Diyos, ayun yung kalangitan. That is heaven, diba? Kaya nga po nasabi po ni David sa kanya pong salmo, sabi niya nga, saan man siya pumunta, kahit pumunta pa siya sa Sheol, kung nandun ang presensya ng Diyos, diba? That's enough. Kahit saan siya pumunta, nakahiga man siya, nakatayo man siya, ano man ang gawin niya, as long as the presence of God is there, that is heaven. Amen po? Kaya yung inawit po natin kanina, actually po kahapon habang nag-worship ako, ayun po yung ayun po yung inaawit ng puso ko, and then I started to sing that song of worship po sa Panginoon. At yun nga po, nung nakita ko po yung pong line-up ng worship team, yun nga, kasama po siya dun sa song. Kaya habang yun nga po, patuloy ko siyang mini-meditate, I believe, and it is, sabi nga po, truly the presence of God always makes a difference. And where is the presence of God? That is heaven. Amen po. Nandun po ang presensya ng Diyos. And there is always difference po pag nasa presence po tayo ng ating Diyos. Amen. Kaya po, sa umaga pong ito, I believe that the Lord will continuously to minister to each and every one of us and speak in our hearts po this morning. Amen. So, tayo po ay dumako po sa salita ng Diyos na atin pong pagbubulay-bulayan sa umagang ito. Hindi po tayo lalayo sa team pa rin po natin na, yun nga po, as the Lord declares for us this 2023, a year of crossover and possessing the land that the Lord has given to us. Sabi nga po, pag si Lord po nag-declare, established na siya sa kalangitan. Kumbaga, tapos na siya, fulfilled na siya sa heaven. Ang kailangan lang po, mag-manifest siya dito sa atin, sa mundo, sa anong pamamaraan po. Kailangan po niya ang bawat isa sa atin para po ma-fulfill yung promise na yon. Amen? Sabi nga po, makita po natin sa Joshua 21 verse 45, ang pinamagatan ko pala po ang ating pag-uusapan po ngayon na choose well. Ayan.
Choose well. Kailangan po nating pumili ng maayos, pumili ng tama. Amen? As marami na po tayong narinig this month of January. This is the last Sunday po. Talaga pong iintindi po sa atin ng Diyos ano yung mga dapat nating gawin. Ano yung kumbaga yung mga nais po ng Diyos na gawin natin para ma-possess natin ang nais po ng Diyos, the land that He has given to us. Praise. Amen. Praise. Yan po. Sabi po dito sa Joshua 21 verse 45, not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. All came to pass. Amen po. So, sabi nga po dito, lahat ng sinabi ng Diyos, ng pangako ng Diyos sa Israel, nangyari po. Ito po kasi yung time na hinati-hati na, na-conquer na po nila ang land of Canaan. At yun nga po, hinati-hati na po ni Joshua ito, pinarte-parte na sa different tribes. Kaya po, sabi po dito sa verse chapter 21 verse 45, not a word failed of any good thing which the Lord has spoken to the house of Israel. Kumbaga, lahat po ng sinabi ng Diyos, tinupad niya. Kung ito po ay, kung tinupad po ng Diyos ang mga pangako niya sa mga Israelita during that time, I believe, and we have to convince ourselves that the Lord is faithful na i-fulfill niya rin po yung promises niya sa buhay po ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Dapat po, we have to believe on it. Kaya nga po binigay ng Diyos ang salita niya. Para po paniwalaan natin, para tayuan po natin, amen, na gagampanan po ng Diyos, gagawin ng Diyos, i-fulfill niya ito sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po. Sabi nga, kung makikita po natin, yung promise na binigay po na to ng Diyos, nagsimula po kay Abraham. Sa Genesis 12 verse 1. At silipin lang po natin sandali. Sabi po dito sa Genesis chapter 12 verse 1, and the Lord had said to Abram, get out of your country, from your kindred, and from your father's house to a land that I will show you. Nung panahon pa lang po ni Abram, sinabi na po ito ng Diyos, pangako na niya na ito, na dadalhin niya si Abram sa isang lupain. Amen? Na kaya po siya pinaalis dun sa lupa kung nasan ang kanyang mga pamilya, ang kanyang tatay. Sabi po doon ni God, get out of your country, from your kindred, and from your father's house to a land that I will show you. Tingnan niyo po, from Abram, or nung hindi pa po siya nagiging Abraham, binigay na po itong pangako na to. And ganun din po kay Moses sa Exodus 3 verse 8. Exodus 3 verse 8. Kumbaga, mga Israelita po dito ay nasa nasa Egypt na. Dumaan na po, lumipas na ang panahon ni Isaac, ni Jacob, ni Joseph. At yun nga po, ang mga Israelita ay nasa Egypt na during that time. Pero sabi po dito sa verse 8 ng chapter 3 ng Exodus, sabi po dito ni God, so I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians and to bring them up from the land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, to a place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Kumbaga, nung pong panahon ni Abram, sabi lang po, dadalhin sila ni God, si Abraham, ang kanyang descendants, ang kanyang buong saling lahi sa isang lugar, di ba? Isang land. Pero pagdating po kay Moses, in-specify na po ni God kung saan. Sabi po, malaking lupain na kung nasaan ang mga Canaanites, Jebusites, Hittites, Amorites, Hivites, kumbaga, yung lugar ay mas medyo klaro na.
Pero yun nga po, na nakita natin na pumunta po ang mga, ay inalis po ng Diyos sa mga Israelita from Egypt at naglakbay po sila sa wilderness. Sa wilderness po, kumbaga maraming pinakita na kamangha-mangha, signs, wonders, and miracles ng Diyos. Pero ang mga Israelita po ay nanatiling mga murmurer, nanatiling mga, kumbaga, parang nagalit pa sila kay Moses na inalis sila sa Egypt, di ba? From being slave, na parang dahil nahihirapan na sila, lumabas lahat po ng hindi maganda sa puso ng mga Israelita. Kaya po nagalit si God. At ano pong sabi ni God? Lahat ng lumabas sa Egypt ay hindi makakapasok sa promised land except kay Caleb at kay Joshua po. So, ang mga kasama na po ni Joshua at ni Caleb, pagpasok ng Kanaan or ng promised land, ay yung mga next generation na. Kumbaga, yung mga sa wilderness na pinanganak, doon na lumaki, di ba? Parang kumbaga sabi nga po sa Bible, yung mga tsinelas nila, hindi kumbaga kahit lumaki na yung paa nila, nag-extend yung mga tsinelas nila, yung mga damit nila, kahit lumaki na sila, suot-suot pa rin nila, kumbaga hindi siya yung na-torn, hindi siya napunit, di ba? Yung mga kamangha-mangha po na ginawa ng Diyos, yung mga next generation na po ang nakapasok sa promised land. At yun nga po, sa paggabay po ni Joshua, at yun nga po yung pinaka-theme po natin or yung pinaka-key verse natin from Joshua 1. At yun nga po, inutusan po sila na magkakross sila ng River Jordan. At dito po sa verse na to, sa Joshua 21, verse 45, sinabi dito na, yun nga po, the Lord is faithful. Dahil yung pong promise niya from Abraham, from Moses, sa mga kanununuan ng mga Israelita, nung time po ni Joshua at nung mga generations na nakapasok doon sa promised land, ano pong sabi doon? Finulfill ng Diyos yung pangako niya. Amen? Hindi man sa panahon ni Abraham, hindi man sa panahon ni Isaac, ni Jacob, ni Joseph, ni Moses, pero po, sabi nga, lumipas ang generation, but still, the promise of God was fulfilled. Ganun po katapat ang Diyos. Amen? Kaya po kung merong ipinangako ang Diyos sa buhay mo, hindi man siya ma-fulfill ngayon, but sure enough, your next generation will be able to have that promise of God. Pero may condition po. Sabi nga po, to those who will walk according sa kalooban po ng Diyos. Sabi nga po, yung mga sino po naka-receive na dito ng mga prophetic words na there's a man of God na ginamit ng Diyos to reveal to you ano yung nais ng Diyos sa buhay mo. Pinangahawakan po ba natin yon? Amen, di ba? Kasi a prophetic word po yun ng Diyos. Mga pangako po ng Diyos sa kanyang salita. Are you holding on to that? O pag nabasa po natin, wala na, lumipad na. Kasama ng hangin na dumaan. Sabi nga po, we have to hold on to God's promises. Bakit po? Because He who promised is faithful. Amen po. Tapat po ang Diyos natin. Katulad nga po nung nakita natin. Although kay Abraham, kay Moses, sinabi yung dadalhin sila ni Lord sa lupain na yun nga po, there is flowing ng milk and honey. Hindi man sila nakapasok, but their next generation. Amen po. Ganon din po sa buhay po natin. Sabi nga po, the Lord fulfilled His promise to the Israelites and Joshua because they fully followed and obeyed God. Amen po. Kumbaga, hindi po sila nagdalawang isip na sumunod nung sinabi po ni God kay Joshua na mag-cross sila ng River Jordan. Ang River Jordan po, yun nga, according sa mga studies, that time mataas po ang tubig at yun nga po, river siya, ibig sabihin may current. So, maaring siguro kung sa kaisipan ng tao, pwedeng mga magtanong, paano tayo tatawid? Ang dami-dami natin, di ba? Halos napakarami po ng mga Israelita during that time.
Na lahat sila tatawid gamit lang ang paa nila. Walang bangka, walang salbabida, walang kung ano pa man na pwede nilang sakyan. But, sabi nga po, they just obeyed, followed, and believed sa direction po ng Diyos sa kanilang buhay. Sa pamamagitan nga po ni Joshua. At yun nga po, nakita natin in the story sa book of they were able to cross the river Jordan. Amen po. Ayan, so kung makikita po natin talagang malaking factor po ang obedience talaga sa Diyos. Sabi nga po yung isang nakita ko po sa post, sabi niya, kumbaga yung blessing po ni Lord, nakaakibat po siya sa pagsunod po natin. Amen? Obedience is a very key point para po talagang maranasan natin yung fullness ng Diyos sa ating mga buhay. Alam niyo po ba yung 5 love language ni Gary Chapman? Sino po ang may alam nun? Yung 5 language, di ba? Yung acts of service, physical touch, words of affirmation, gift-giving, quality time. Nag-ano po ba kayo noon? Nag-take kayo noon para malaman nyo kung ano yung love language nyo? Kasi sabi nga po, in every person, sabi ni Gary Chapman, meron tayong different, iba-iba tayo ng love language. Maaari pong sa asawa mo, ang love language niya is words of affirmation. Yung gusto niya na naririnig niya sa'yo na sinasabihan mo siya ng mahal kita, kamusta ka na, kamusta ang buong araw mo, ganun. Pag sinasabihan mo siyang ganun, feeling niya mahal na mahal mo siya. Pero maaring ikaw po, ang love language mo is acts of service. For example, gusto mo yung tinitimplahan ka ng kape, na gusto mo pinagsisilbihan ka, na pag ginagawa yun sa'yo ng asawa mo or ng mahal mo sa buhay, feeling mo mahal na mahal ka nila. Diba? Kasi po, yun nga, may different love language po ang bawat isa sa atin. Maaring yung iba naman, giving gifts, na pag nakakatanggap po sila ng regalo, ang saya-saya nila. Sabi nga, yung love tank, punong-puno. Kasi nakatanggap sila ng regalo kahit na isang candy lang yan galing sa'yo. Kasi po, maring ayun yung love language niya. And yun nga, yung iba naman, physical touch, basta maakbayan mo, matapik mo, mahag mo, feeling nila, mahal mo sila. Di ba po? Yung iba naman, sabi nga po, yung quality time, kahit magkatabi kayo, basta kahit wala kayo masyadong pinag-uusapan, pero because that is his or her love language, ano po siya, kumbaga yung puno yung puso niya, masaya yung puso niya. Alam niyo po ba si Jesus, meron din po siyang love language. Sabi po sa John 14 verse 15, pwede po ba nating i-flash? John 14 verse 15, sabi po dito, if you love me, si Jesus po nagsasalita dito. Sabi niya po sa mga disciples po kausap niya dito, if you love me, keep my commandments. Sa other term po, if you love me, show, or kumbaga parang ipakita daw po natin na mahal natin siya. Ano pong ibig sabihin nun, di ba po? Kumbaga parang sa ibang term, yung obedience po natin sa Diyos, it will show that we love God, that we love Jesus. Kaya po, kahit nasabihin natin na mahal natin ang Panginoon, Lord, I love you, mahal kita. Pero kung hindi man po natin ginagawa yung mga commandments ng Diyos, useless po. Kumbaga, hindi niya natatanggap yung pagmamahal natin. Kasi sabi po ni Jesus dito, kung mahal daw po natin siya, we have to keep the commandments. Hindi lamang po itago sa ating mga puso, but we should apply it. We should act on it. Amen po ba? Kailangan natin tong lakaran. No, isang beses po, nag-worship po ako kay Lord. Habang nag-worship po ako kay Lord, bigla po ako ni-remind ng Holy Spirit na yung sa verse na, if you will go
to God and present your gifts, di ba po? And you remember that meron kang, kumbaga, meron kang kaalitan or meron kang hindi, meron someone na may galit sa'yo or may inis sa'yo, sabi nga po, di ba, leave your gifts first and go to that person at makipag-ayos ka bago ka bumalik. At that time po, may tampo po ako kay Alvi. Dahil syempre po, di maiwasa, di ba, sa mga mag-asawa, may tampuhan, may alitan, ganyan. Habang nag-worship ako, tumigil ako. Kasi niremind ako ng Holy Spirit dun eh. Iniwan ko po yung yung ginagawa ko. Yun nga po, tumayo ko, nilapitan ko po siya. Yun, nag-sorry po ako, nag-ano ko. Tapos, yun nga po, I just reminded na talagang kung pong pinairal ko po siguro, yung pride ko, yung emotion ko, di ba? Pwede kong sabihin, Lord, siya naman may kasalanan eh. Siya naman yung unang yung ganito, ganyan, di ba? Parang pwede tayong mag-complain, pwede tayong magsabi ng, okay, mag-reason sa Panginoon. Pero, ano pong sabi niya, di ba? We just have to, sabi nga po, keep His commandments, and sabi nga po, we have to apply it. Hindi po pwedeng alam lang natin, but hindi natin siya ginagawa. Kasi ayun po yung requirement ni Jesus. Ayun yung kumbaga, yung description niya ng pagmamahal. That if we love Him, we obey Him. Amen po ba? Ayun po yung kumbaga, sabi nga po, that's why obedience to the Lord is very, kumbaga, important, lalo na po sa mga mananampalataya. Kaya nga po sabi po, di ba, sa Bible, na hindi lang tayo maging hearers of the word, but we should be doers. Amen po ba? Kasi, kung hindi po natin isinasagawa yung mga sinasabi ng Diyos sa buhay natin, napakarami po. Kumbaga, syempre hindi naman natin ito agad lahat magagawa sa isang upuan, di ba? Kaya nga po, we have to study the Word of God. Kasi every time we read the Word of God, natututo po tayo. And kung ano yung natutunan po natin, let's apply it sa tamang place. For example po, yun nga, sabi po sa Malachi 3:10 that we have to bring the whole tithes into the storehouse of the Lord. Di ba? Kung kahit sinasabi po natin mahal natin si Lord, pero hindi naman natin to ginagawa, totoo po bang pagmamahal natin kay Lord yun, di ba? O kaya po, sinabi ni Jesus, di ba, na honor your father and your mother. Kahit na sinasabi mong mahal mo si God, pero dinidespise mo naman yung magulang mo, hindi mo naman sila ino-honor, di ba po? We can think na obedience po, ay kumbaga, pagmamahal pa rin po sa Lord yon. Hindi po. Kaya nga po sabi nga, yung obedience natin sa Diyos is very important. Katulad po ngayon, sinabihan tayo ni Lord na we have to cross over. We have to possess the land. Ang tanong po, how do we take that declaration? Paano po natin siya tinanggap? Lightly lang po ba? Na parang magaan lang? Or seryoso nating tinanggap yung declaration ng Diyos sa buhay natin, sa church natin, di ba? Paano po natin siya tinanggap? Buong puso po ba na, yes Lord, tatawid kami, magko-crossover kami, ipopossess namin yung land na sinasabi mo na ipopossess namin? Or half-heartedly, tayo pong tinanggap ang declaration na yun? Meron po ba tayong courage to face or, Lord, dito na lang kami. Baka may mga giants dyan, katulad, di ba, dun sa marami pang kailangang gawin, ganyan. Or, we took that declaration by faith po ba or by sight? Meron po ba tayong trust sa Panginoon or nag-aalinlangan tayo sa Kanya? Or yun nga po, mas gusto natin na manatili kung nasan tayo at wag nang humakbang. Di ba? Kaya nga po, yung title po natin is Choose Well. Kasi po, dineclare na ng Diyos sa atin. Ngayon, ang respond, nasa sa atin po. How we will respond. How we can, kumbaga, reach yung pong land or yung promise ng Diyos sa buhay po natin. Sabi nga po, hindi mafulfill ang pangako ng Diyos o ang deklarasyon ng Diyos sa buhay natin kung wala po tayong gagawin. Tama po ba?
kung mananatili po tayo na nakaupo lang at hindi hahakbang ng may pananampalataya. Kung may assignment po na binigay ang Diyos sa'yo, hindi mangyayari yon kung tatalikuran mo siya. Di ba? Katulad po si Jonah, di ba? Yun nga po, dahil nga masama ang loob niya sa mga taga Ninive, dahil sila ang kumbaga dahilan kung bakit naruin ang kanila pong lugar, sinabi ng Diyos pumunta siya doon, di ba? Ano pong ginawa niya? Instead na sumunod siya, lumiko pa po siya, pumunta siya ng Tarsis, iba yung pinuntahan niya. Although may grace si Lord, yun nga po sa buhay ni Jonah, dahil nais po ng Diyos na ma-save pa rin ang Ninive, di ba po? Binigyan ng chance ni God si Jonah na mag-repent. Saan po? Sa tiyan ng whale. Kaya po, doon na po sa tiyan ng whale nag-repent si Jonah. At yun nga po, dinala siya sa Ninive. Kung hindi po kaya sinunod ni Jonah yung direction ng Diyos sa kanya, malamang po, tinupok na din ng Diyos ang Ninive. Pero dahil sumunod siya, although yun nga po, half-hearted pa yung pagsunod niya, but still sumunod po siya. Di ba po, yung grace and yung mercy ng Diyos, natanggap po ng Ninive. Ganon din po sa buhay ng bawat isa sa atin. If the Lord is saying something sa buhay mo po, hindi yan ma-fulfill kung mananatili po tayo kung nasan tayo or kung iiwas tayo sa Diyos. Amen po, kaya po sabi nga, we have to have a right mindset sa pagsunod po sa Diyos. Amen po. Dahil po pag may right mindset tayo, we will be able to do, to act, and to say yung mga tama pong bagay or the right things, di ba? For example po, sa eskwelahan, pag ang mindset mo bilang estudyante, ang school, pahirap yan. Hindi ko maiintindihan yung tuturo ni teacher kasi madami kami maingay. Di ba? Sineset mo na yung mind mo na ganun, na papasok ako sa school para makatakas ako. Pupunta kami SM. Pag mga ganyan po yung mindset natin, di ba? Ano po resulta? Makakakuha ka ba ng high grades? Makakakuha ka ba ng medal sa graduation? Pag ganun po mindset natin, di ba? Hindi. Pero pag ang isang estudyante po, ang mindset niya, ang school, ang stepping stone ko para maging successful ako in the future, na mag-aaral akong mabuti kasi ang mga magulang ko, nagsisikap sila para mapag-aral ako. Pag ganyan po ang mindset, di ba? Kahit mahirap kami, magsisikap ako mag-aral para kumbaga, dumating ang panahon, makapagtrabaho ako ng maayos. Di ba po, pag ganun ang mindset natin, di ba po, may place for excellence, di ba? Mag-excel ka sa school or hindi ka absent, di ba? Gusto mo sa mga exams, tumaas yung grades mo. Bakit? Kasi tama yung mindset mo. Alam niyo po ba, sa pagsunod din po sa Lord, ganun. Pag sinabi ni Lord na, for example po, tinatawag ka ni Lord na, yun nga, mag-full-time, Lord, walang pera sa church. Maghihirap ang pamilya ko. Wala kaming kakainin. O, di ba po, mina-mindset mo na yung sarili mo. Nag-aano ka na, nagsiset ka na. Tinatanggal mo ang pagka-Diyos ng Diyos sa buhay mo. Di ba? Pag sinabi ni Lord na ganito yung gagawin mo, Lord, mahirap yan eh. Matitigas yung ulo ng mga taong yan eh. Walang sumusunod sa akin eh. Ano po yun, di ba? You are making, kumbaga, binabox mo na si Lord. Inaalis mo na yung pagka-Diyos niya sa buhay mo. Ano pa po? Di ba? Pag kunwari sinabi ni Lord na ibigay mo yung, kunwari po, yung first fruit offering mo, Lord, kaya nga ako nagtrabaho para sa pamilya ko, para may makain ako eh. Di ba? Kumbaga para pong, pag mali po ang kaisipan natin, we can make thousands of excuses para hindi natin sundin ang Diyos. Tama po ba ako? Pero pag tama po ang mindset natin, kahit na sabihin nating mag-isa kang hahayo, mag-isa kang gagawin ito, nandun po yung buong puso natin na pagsunod. Amen po. Kahit na sabihin natin na mag-fasting ka ngayon, okay lang, Lord. Alam niyo po ba sino pong nag-fasting nung nung atin pong prayer and fasting nung, ano po ba yun, January 2 to 6 po ba yun? 2 to 6, di ba?
Alam niyo po ba, isang revelation po na natanggap ko sa Panginoon, nung sinabi ni Paul, di ba po, na when I am weak, then I am strong. Weak tayo physically, but in the spirit, we are being strong. Kasi we are being, kinoconnect po natin yung sarili natin sa source of strength. Amen? Kaya po dapat po, yun nga, yung ating fasting, hindi lang siya, kumbaga pag may declaration dito sa church, but tayo po personally as believers of Jesus, dapat po nagsiset din tayo ng personal fasting natin sa Panginoon. Amen? Kasi nga po, when we are weak, pag weak yung katawan natin, then sabi nga po, yung weak yung flesh natin, weak yung kumbaga, yung katawang lupa natin, then our spirit becomes strong. Amen? Our inner man becomes strong. At yun nga po, mas madali nating marinig ang boses ng Diyos. Mas madali nating malaman yung nais ng Diyos sa buhay natin. Bakit po? Because we weaken our flesh, we weaken our, ito pong katawang lupa natin, yung will natin, na ipapasubmit natin sa will ng Diyos. Amen po? Ayan. Kaya po sabi nga po, having a right mindset is very important po as we cross over. Kailangan po, meron tayong right mindset sa taon pong ito. Amen? If we want to really experience God's declaration or God promises into our lives. Ayan. Pag meron po tayong right mindset, magagawa po natin itong apat na to. Apat lang po to dahil yung iba po ay mga shinare na po sa atin. Pero ito po yung kumbaga natanggap ko po galing kay Lord at ito po yung i-share ko po sa inyo ngayong umagang ito. Number 1 po, if you have a right mindset, you will be able to arise. Ayan, sabihin mo, arise. I-convince mo yung sarili mo, arise. Di ba po? Arise. Ano ibig sabihin? Katulad po ni Joshua during that time. Si Moses po namatay na. Di syempre, di ba, pag namatayan ka, nagdadalamhati ka. Katulad po sila Marina nung umuwi po kay Lord si Dina. Talagang grabe po. Kumbaga, kahit hindi ako yung nanay, pero nakikita ko po yung iyak ni Marina that time. Talagang ramdam ko po yung sakit sa puso ng mawalan ng anak. Imaginein po natin, nung panahon nila Joshua, nagluluksa sila sa pagkamatay po ni Moses, di ba? Pero, sabi nga po ni God, okay, tapos na ang pagluluksa. Ano na po sabi niya? Sa verse 2 ng Joshua 1, Moses, my servant, is dead. Now therefore, arise, go over this Jordan, you and all these people, to the land which I am giving to them, the children of Israel. Ngayon po, sinabihan po ni God si Joshua na arise. Ikaw ngayon, nasan kang kalagayan ngayon? Depressed ka ba? Meron ka bang, kumbaga, parang matagal na dinadala sa buhay mo? Meron ka bang sitwasyon na parang ang tagal mo na, parang feeling mo na stuck ka na? Feeling mo naging stagnant ka na sa lugar na yan? Well, this morning, the Lord is saying to you, arise. Amen? Sabihin mo sa sarili mo, arise, tumayo ka, umalis ka dyan. Sabi nga po, pag sinabing arise, hindi lang tatayo ka, but sabi nga po ni God dun kila Moses, kila Joshua, tatawirin nila yung River Jordan. Ganon din po sa buhay natin. Kung ang tagal-tagal mo nang nandyan sa place of depression, it's time for you to arise and step out of that kind of depression. Kung sa sarili mo, ang tagal-tagal mo na dyan sa sakit at karamdaman na yon, arise and go cross the River Jordan, receive your healing from the Lord. Amen po ba? We have to arise, church. Matagal na po tayong, kumbaga, ikaw sa sarili mo, alam mo na tinatawag ka ni Lord, pero tumatanggi ka pa rin po. It's time to arise. Amen? We have to get up, to stand up, to do what the Lord is saying to us. Amen? Bakit po? Kasi kung hindi po natin to gagawin, God can choose someone else in your behalf. At ayaw po natin mangyari yon. Amen po ba?
dahil gusto po natin na sundin ng Diyos. Alam niyo po ba, hindi ko po maalala kung anong month po ba yun na yung tinawag po natin ang mga bata, no? Naku, speaking of mga bata po, mamaya na lang po natin sila pag-pray. Alam niyo po ba, habang nung nag-worship po tayo, di ba po, nilid po ako ng Holy Spirit na tawagin yung mga bata. And then, ang ano po na Holy Spirit na let them come sa congregation, ipag-pray sila. Alam niyo po ba, naiyak po ako noon. Kasi parang, the Lord is calling, but there's no one answering. Pero nakita po ni Lord ang puso ng mga bata. Sila yung willing to step up. Hello, church. Gusto niyo po ba mga bata lang ang gamitin ng Lord? Kaya nga po ang title natin, Choose Well. Kasi ikaw at ako po ang mamimili whether we want to obey the Lord or not. Amen po? Kung nais nating gawin yung nais ng Diyos sa buhay natin or lumihis tayo or manatili tayo kung nasaan po tayo naroroon. Kaya nga po sabi nga, number 1, we have to arise. We have to get out from our comfort zones. We have to, sabi nga po, kumbaga, let down the net. May kailangan po tayong gawin. Amen po? Hindi, kumbaga, yun nga po, sa assessment, ang church, we are already entering 12 years na po tayo, di ba? This coming anniversary po natin. Ang tanong po, i-assess din po natin yung mga sarili natin. Are we, kumbaga, walking as a 12-year-old na, na iglesia? Or kung i-assess po natin, parang baka po nasa 5-6 years old pa rin po tayo. Kasi sabi nga po, ano po yung sabi dun sa in a church, we need each and every one of us. Hindi lang po si Bishop ang maglalakad para ma-fulfill yung declaration ng Diyos, but we need each and every one of us. Amen po? Sabi nga, lahat po tayo may magagawa. May magagawa po kayo na hindi ko po kayang gawin. May magagawa po ako na hindi nyo kayang gawin. Ganon din po si Bishop, may magagawa po siya na hindi po natin kaya. May magagawa po tayo na hindi naman niya kaya. Kumbaga, that's why, sabi nga po, katulad nung shinare po ni Brother Van nung midweek, we need unity. Amen po? Katulad po mga Israelita, they unite themselves. Tingnan nyo po, dito sa verse sa Joshua, sabi po dito ni Joshua, hindi ko po na-highlight pero nabasa ko po dito na nung sinasabi ni Joshua na ito yung pinagagawa ng Diyos, nasa sa inyo, kumbaga parang inaano niya na kung susunodin ba sila kay Joshua. Alam niyo po ang response ng mga Israelites during that time, kung paano po sila sumunod kay Moses, ganun din sila susunod kay Joshua. They unite themselves. Kaya po nakatawid sila ng River Jordan, di ba? Ganun din po tayo. At hindi lang po yun, na-conquer po nila ang Jericho. Bakit? They unite themselves as well. Amen po? Kung ano yung direction ni Joshua na binigay po ng Diyos, sinunod ng mga Israelita. Kaya po na-conquer nila. Kaya po, church, we have to arise. Amen po? We have to arise as a church. Kumbaga, hindi na po pwede na, kumbaga, iba na po yung season, iba na yung era ngayon. Kumbaga, in the spiritual realm, hindi na siya katulad last year. Alam niyo po ba, isang testimony po, segue lang po ako sa testimony. Nung pong January 11, pagkagising ko po ng umaga, meron po ako nakapapo sa may right breast ko po sa may ilalim, na parang bilog siya na masakit, na parang ang sakit po niya pag natatamaan ng damit. So, yun nga po, nagtanong-tanong ako, dahil nga po nagbe-breastfeed pa rin po ako kay Asher.
ano po siya, yun nga, ang sabi baka nga po yung, yung breast milk na hindi lumabas, di ba? Parang ganyan po. Pero alam niyo po ba, alam ko na sa sarili ko kung ano po yun. Kumbaga parang naghahanap lang po ako ng kumbaga parang reason, kumbaga parang in the physical aspect. Pero alam niyo po ba, behind that, alam ko po kung bakit. Pero parang, kumbaga, kino-cover up ko na Lord, baka talagang dahil lang sa breast milk to na hindi lumabas kasi hindi na masyadong nagdedede si Asher sa right po na na breast ko, ganyan. Pero alam niyo po ba, behind that is yung tinago ko pong unforgiveness. Kasi po, nagkaroon po kami ng hindi, yun nga po, nung pong parang Sunday po yun, no? Sunday, Monday, hindi kami, meron po kaming naging, kumbaga parang hindi, misunderstanding ni Pastor Alvi. Kumbaga para pong kinimkim ko siya, parang tinago ko po na parang that Tuesday, tahimik lang po ako the whole day, hindi ako nagsasalita, ganyan. That Wednesday po, yun nga naramdaman ko na siya. At alam ko na po, na kasi alam nyo nga po na yun nga po, and then nun parang nagtatry pa ako na maghanap ng reason na yun nga po, baka nga, kumbaga physically kasi, pag nga po hindi lumabas yung breast milk, magiging mamumuo siya, di ba? Yung magkakaroon po ng milk clog, ganyan. Na scientifically speaking, di ba? Pero dahil nga po, we are not just a human flesh, di ba? We are a spiritual being. Kaya alam niyo po ba, iba yung season na ngayon. Isang tinuro po sa akin talaga ni Lord that time, na pag meron po tayong unforgiveness sa buhay natin, it's an open door for the enemy. Kasi alam niyo po ba, ang okay-okay ko po nung mga previous days na yon, wala po ako nararamdaman na kahit ano. And when I kept that, yung sama ng loob po sa puso ko, that came. Ano pong ibig sabihin nun? Iba po ang season ngayon. Huwag po tayong makipaglaro sa kaaway. Dahil sabi nga po, makahanap lang siya, isang butas lang. Talagang gagawin niya lahat. Huwag kang makabalik. O malumpo ka. In the spiritual realm po that's why we have to be careful. That's why, church, we have to arise. Kung sinasabi mo sa sarili mong Kristiyano ka, panindigan mong Kristiyano ka. Kung sinasabi mo sa sarili mong you are follower of Christ, panindigan mo that you are a follower of Christ. No more, kumbaga dapat ngayon po, no more compromising na po tayo. Hindi na po tayo pwedeng yung kanang paa natin, nasa righteousness, yung kaliwa, nasa wickedness. No, we have to stand up po. Amen? We have to, show the world that we are called by Christ from darkness into light. Amen po? That's why we have to arise. Number 1 po, we have to arise as a church. And number 2 po, if we have a right mindset, ito po, we can have this. Yung sinabi po ni God kay Joshua sa verse 6, verse 7, and verse 9. Biro nyo po, 3 beses sinabi ng Diyos kay Joshua, verse 6, verse 7, verse 9. Ano po yon? Sabi po doon, be strong and of good courage. Ayan. 3 beses po sinabi. Tingnan po muna natin sa verse 6. Be strong and of good courage. For to these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Ayan po. Alam po ng Diyos na maari pong madaling panghinaan ng loob si Joshua. Kaya po sinabihan na niya si Joshua na be strong and be of good courage. Ano po ba yung good courage? Ibig sabihin po nun, faith-driven boldness. Ibig sabihin po, may lakas ka ng loob na gawin ang bagay na pinagagawa ng Diyos. Amen po, katulad kay Joshua, kailangan niya po kailangan niyang maging courageous, kailangan niya maging be of good courage, kasi di ba para pong ikaw yung binigyan ng task, hahati-hatiin yung mga lupa. Paano pag may nagreklamo dyan na isa, di ba? Napakadami pong mga Israelita noon.
he needs to be courageous to stand at talaga pong kung ano yung sinabi ng Diyos, yun yung ibibigay niyang lupa sa mga different tribes. Kasi po, siya yung binigyan ng task. Ganon din po sa bawat isa sa atin. If the Lord will going to give us a task, we have to be bold and courageous. We have to have a good courage na gawin yan kahit meron pang kumontra sa'yo, kahit may magsalita pa ng negative sa'yo, kahit kung ano-ano pa yung sabihin nila against sa'yo, you have to have that boldness and have that courage to go on. Hindi po yung pag may narinig tayo, ayoko na, wala naman nakikinig sa akin eh. Ganito kasi yung narinig ko kay ganyan eh. Ganito, di ba? Wala pong mangyayari. That's why we have to be courageous. Maging matapang po tayong harapin ang mga negative words, ang mga criticisms, ang mga hindi magagandang maririnig natin para po magawa natin or ma-fulfill po natin yung nais ng Diyos. Church, this is the truth. Kaya po ako, ito po yung lagi kong sinasabi rin sa sarili ko eh. Hindi po ang tao ang piniplease natin. Yes, people may say against you. Actually po, kahit nasabihin natin napakalapit niyan sa'yo, darating ang time, may masasabi ang against sa'yo. Eh, syempre po tayong tao, di ba? Pag may narinig tayong hindi maganda, anong nararamdaman natin? Nasasaktan tayo, na-offend tayo, di ba? At pag na-offend po tayo, nasaktan tayo, magiging hurting tayo. Pag hurting tayo, hurting people hurts other people. O, di tayo din, kung ano na yung ginagawa niya, nung ginawa sa atin, gagawin na din natin. Church, that is the truth. That is the reality of what's happening. That's why we have to take care of our heart. Sabi nga po, above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Kaya po tingnan natin yung sarili po natin. Baka po akala natin we're still okay, but kumbaga, dahil nga hurting tayo, we keep on trying to hurt other people as well. Di ba po? Kaya nga, sabi nga po, we have to have that courage. Magkaroon po tayo ng courage, ng boldness, na kahit na ano sabihin ng ibang tao, basta ito yung pinagagawa ni Lord, diretso lang, tuloy lang. Di ba? Kumbaga parang patuloy lang po tayo sa Panginoon. Amen? Kaya nga po, sinabi ni God kay Joshua, be courageous. And sabi nga po, be strong and of good courage. Maging matatag po tayo. Hindi po dapat salita ni ganito, ni ganyan ang makakapagpatinag sa atin. Amen? Remember, we cannot please everybody, but our aim or our goal po dapat lagi sa buhay natin, the only one that we want to please is our God. Amen po ba? Hindi si ganito, hindi si ganyan, hindi si bishop. Yes, it's part na kumbaga we have to obey to follow them. Pero kung napupunta na pala po tayo sa maling di ba? Stand on the truth. Ito yung sinasabi ng Diyos. Kaya po alam niyo po ba, meron po tayong ilang mga pastors sa J-Blue na maraming hindi nakakaintindi sa kanila. Ang nakikita lang ng ibang tao sa kanila, matapang, masakit magsalita, diretso magsalita. O siguro yung iba po sa inyo, may alam na kayo kung sino yon, di ba? Pero may mga ilang pastors po tayo sa J-Blue na gano'n. But you know what? Sabi ko nga po, hindi sila ilalagay ni Lord kumbaga, sa Jesus Be Lifted Up Church, kung walang plano si Lord. Sa isang organization, hindi nyo po pwedeng makita, or let's say isang malaking company, di ba? Yung mga, let's say, mga nasa medyo matataas na hindi mo po sila makikita na, yes, nakikipag-usap sila sa mga colleagues nila, sa mga ibang empleyado, but they know their stand. Di ba? Kumbaga, alam nila yung mga dapat na mali or kasi, di ba po parang, imagine niyo po ito sa isang company, pag parang lahat ay katulad ng ang character or yung kumbaga, di ba po ang mga receptionists, they have a very jolly or kumbaga parang napaka people-oriented nila, di ba? Kasi they have to relate sa people eh. Kumbaga, imagine niyo po kung ang presidente, vice president, ang mga CEO ng company na yun, lahat ganun.
Na parang, uy, i-consider natin si ganito, i-consider natin yung ganyan, ganito yung, dapat, wag nating hayaan na, ma-offend si ganito, si ganyan. Pag puro ganun po, do you think tatagal yung company na yon? Malamang bumagsak pa, di ba? Kaya po sabi nga po, inaalaw ni Lord yung mga minsan na masaktan tayo for us to be corrected. Di ba may gagamitin siyang mga tao na, kung tama tayo, pero pag mali ang puso po natin, ang tingin natin doon sa taong yun, masakit magsalita. Wala yung gagawin kundi saktan ka lang or ganito yung But if we have a right mindset, ginamit siya ni Lord para itama ako. Ginamit siya ni Lord para makita ko yung mali ko. Di ba po? Amen, church? That's why we have to be strong and of good courage. Pangalawa po, sa verse 7, sabi po dito ni God kay Moses, only be strong and very courageous. Tignan niyo po, meron ng very. Noong una, be of good courage. Ngayon, very courageous na yung ginamit. New King James po ang gamit ko, by the way. At sabi po dito, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. So pangalawa po, sabi nga, we have to be strong and very courageous. Saan daw po? Na gawin yung mga commandments na binigay ng Diyos. Nung panahon po nila Joshua, yung galing pa lang po kay Moses. Ngayon po, meron na tayong guide, di ba? We have to read it at understand it at gawin po siya. Sabi nga po, we have to, wag daw po tayong, do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. Kaya kasunod po nito, yung pong kailangan daw po nating i-meditate ang salita ng Diyos day and night. Bakit po? Bakit sinabi to ni God kay Joshua? Kasi po, kung ano yung lagi po nating minimeditate, sino yung lagi nating kausap, sino yung lagi mong pinanonood, malaki ang magiging influence niyan sa buhay mo. Tama po ba? Kung lagi po tayo nanonood ng K-drama, ng mga, yung mga telenovela, yung mga movies na, may mga karibal, ganyan. Tingnan nyo po, unaware ka, magiging parang yung mind mo, ay naku, sino naman kaya kausap ng asawa ko? Baka meron na tong third party. Kasi po, bakit? Ano yung pinanonood mo, di ba? That's why, sabi po ni God kay Joshua, meditate the word of God day and night. Dapat po ang word ang salita ng Diyos ang magkaroon ng best influence sa buhay natin. Amen po? Na kahit anong dumating na pagsubok, you will stand on the truth that God will never leave me nor forsake me. Na kahit anong dumating na pagsubok, na kung magkaroon ka man po ng sakit karamdaman, you know that by the stripes of Jesus, I am healed. Amen? Na pag meron pong dumating na sakuna or anumang pagsubok, all things work together for good to those who love God and called according to His purpose. Amen po ba? Pag ang salita po ng Diyos, ang ating i-meditate day and night, hindi po magkakaroon ng puwang ang kaaway sa ating mga isip, sa ating mga puso. But, pag ibang bagay po ang ating meditate, for sure, target po, talaga, kumbaga, open, kumbaga sa dart, di ba? Open target po tayo ng kaaway. Kaya po, sabi po ni God kay Joshua, sabi nga po, be strong and very courageous na sundin po natin ang salita ng Diyos. Maging best influence po natin ang salita ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Nakakalungkot po kasi, yun nga po, marami na parang ang best influence ngayon ng tao ay yung social media. Diba? Parang lahat na lang ng problema, pinopost sa social media, lahat na lang ng mga nangyayari sa buhay nila. Natutulungan po kaya sila? Maka-receive ng 100 likes, parang tuwang-tuwa na sila. Ano ngayon ang di ba? Parang ano naman kung naka-receive ng 100 likes? Meron ba siyang benefit sa'yo?
Wala naman po, di ba? That's why, sabi nga po, ang maging best influence po ng buhay natin. Unless na lang na kung yung pinopost mo po ay pinagkakakitaan mo, and that's good, di ba? Pero kung parang wala lang, na-post mo lang, maraming nag-likes, hindi ka naman kumita ni piso, di ba? Parang anong use nun? Di ba po? Kaya nga sabi nga, let the word of God be, let's meditate the word of God day and night. Di ba po? Bakit? Kasi yung salita ng Diyos, marami po itong pakinabang sa atin in the spiritual and magmamanifest din siya in our natural later on. Amen po? That's why yun yung number 2. And number 3 po natin, sabi po dito, sa verse 9. Sabi po sa verse 9, have I not commanded you, be strong and of good courage, do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God be with you wherever you go. Ayan po. So, kailangan po nating maging strong and courageous na kahit saan po tayo dalhin ng Diyos, the Lord is with us. Amen po. And sabi nga po, if the Lord is with us, no one and nothing can stand against us. Amen po. So, number 3 po natin. First po is arise. If we have a right mindset, we will be able to arise. Next po, if we will have a right mindset, we will be able to be strong and be of good courage. Number 3 po, if we have a right mindset, we will sanctify ourselves. Amen po. Bakit? Bakit po? Ano po ba ibig sabihin ng sanctify yourself? Ibig sabihin, you set apart yourself. Di ba po? Kumbaga, you consecrate yourself. Hindi mo hahayaan na madungisan ka. Di ba? Parang for example po, yung bata, pinaliguan na, binihisan na, di ba? Tapos gusto nung bata na kumain po na ice cream. Tapos yun, nadumihan ulit. Magagalit yung nanay. Kapapalit mo lang, nagdumi ka na naman. Di ba po? Parang ganon. Tayo din po, kumbaga, wag na natin pong balikan yung mga kasalanan na, naglugmok po sa atin, 'di ba? Para maging kunin ng kaaway yung peace natin, yung joy natin, yung love natin sa ginagawa po natin sa Panginoon. Sabi nga po, sanctify means setting apart. Kumbaga parang hindi po tayo makikisang-ayon sa mga ginagawa sa mundong ito, 'di ba? Yung mga alam nating mali, hindi po natin sila sasang-ayunan. Kasi sabi nga po ni Jesus, 'di ba? You are in the world, but you are not for the world. Nandito po tayo sa mundong ito, pero hindi po tayo para dito. Amen po ba? Katulad ng sinabi po ni Jesus sa John 17 verse 14 to 19. John 17 verse 14 to 19. Ito po yung time na malapit na po yung crucifixion ni Jesus. Pinag-pray niya po ang kanyang sarili, ang mga disciples. At ito po yung prayer niya sa verse chapter 17, verse 14 to 19. I have given them your word, and the world has hated them because they are not of the world, just as I am not of the world. I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. They are not of the world, just as I am not of the world. Sanctify them by your truth. Your word is truth. As you sent me into the world, I also sent them into the world. And for their sakes, I sanctify myself, that they may also be sanctified by the truth. Paano daw po tayo masasanctify? Diba? Sabi po ni Joshua dun sa mga Israelites, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Ano po yung sabi dito ni Jesus? Paano tayo masasanctify? Through the word, through the truth. Ay ano po ba yung katotohanan? Ano yung salita ng Diyos? Di ba po? Kaya nga po, we have to meditate on it day and night. Konektado po dun sa ating binanggit po kanina. Nasabi nga po, kumbaga, we will sanctify ourselves. Kumbaga, hindi po natin hahayaan na makontaminate yung kaisipan natin ng mga maling katuruan or maling mga bagay sa mundo pong ito. Di ba? Dahil ngayon po, alam niyo po ba talagang ine-expose, parang kumbaga, dati po parang ang mali,
parang natatakot pa sila na ilabas. Pero ngayon po, parang tuwang-tuwa pa silang, tuwang-tuwa pang ilantaran na mali na, di ba? Tapos pagtatawanan po, parang ginagawang normal ang mga hindi po dapat na normal. That's our world today. Kaya po sabi nga po, we have to sanctify ourselves. Huwag po nating hayaan na makontaminate tayo. Di ba? Sa mga nakikita po natin, sa mga napapanood natin, sa mga naririnig natin, paano po tayo masasanctify? Through the Word of God. Because the Word of God is the only one that can cleanse us. Amen? Ano po yung i-cleanse natin? Yung mga maling thinking, di ba? Yung mga maling, kumbaga, kaisipan po natin. Di ba? Kaya nga po sabi po sa salita ng Diyos, kailangan natin ng transformation of mind that we may know what is good, acceptable, and perfect will of God. Amen po? Kaya po, we have to sanctify ourselves through the Word of God. Amen po? Kaya po, I suggest po yung mga, pero siguro naman po ngayon, no, kasi dahil nga po techie tayo, parang we used to have Bibles in our phones. Tama po ba? Pero ang disadvantage po nun, may tumawag lang, may mag-text lang, tumunog yung messenger mo, di ba? May mag-notify na may nag-like sa post mo. Wala na, distracted na po tayo. Kaya po, it's much better to still use, kahit na sabihin pong old school, pero sabi nga po, still, we need to have Bibles. Amen po? At gamitin po natin yung salita po ng Diyos para po talagang to really feed our spiritual beings. Amen po? And, yan po, last but not the least, number 4. Ito na po. If we have the right mindset, we will be able to fully obey and trust God into our lives. Because, yun nga po, our God is faithful, amen, to fulfill every promises. Sabi po sa Joshua 21, verse 43 to 45, sabi po dito, so the Lord gave to Israel all the land which He had sworn to give to their fathers, and they took possession of it and dwell in it. The Lord gave them rest all around according to all He had sworn to their fathers, and not a man of all their enemies stood against them. The Lord delivered all their enemies into their hand. Ito na po yung binanggit nating first verse po natin kanina. Not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. All came to pass. Kung makikita po natin, at talaga pong i-fulfill ni Lord lahat ng promises niya. Pero sabi nga po, in our part, we have to fully obey and trust the Lord even sa process. 'Di ba? Yung isa po sa mga favorite characters ko po si Joseph, 'di ba? Kahit na ang dami pong nangyari sa kanya na hindi magandang bagay, pero po because the favor of God is upon Joseph, 'di ba po? He was able to fulfill na yun nga po kung ano yung nais ng Diyos na maging governor po siya at kumbaga siya yung mag-take care sa mga, kumbaga everything sa Egypt po that time. Nakanang kamay ni Pharaoh. At nung dumating po yung di ba, yung great famine na 7 years of great famine, they were able to survive because of Joseph. Ano po ibig sabihin nun? Kumbaga, yung pong pagsunod natin at pagtitiwala sa Diyos, wag po nating hayaang mawala sa ating mga puso. Amen po? And because sabi po sa Hebrews 10:23, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful. Ayan po. So, wag daw po nating hayaan na yung puso natin magkaroon ng alinlangan, magkaroon ng doubt, di ba? Na pag may sinabi po ang Diyos, let's hold on to it because He is faithful. And sabi rin po sa Isaiah 55 verse 11, Isaiah 55:11, so shall my word be that goes forth from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing which I sent it. Kung ayun nga po, kung ano po yung sabihin ng Diyos, hindi po babalik ito ng walang kabuluhan sa Diyos. Amen?
hindi man po siya nangyari nung panahon ni Abraham, ni Moses, pero panahon po ni Joseph, finulfill pa rin po ng Diyos because He is faithful. Amen, amen. So, kung makikita lang po natin dito, ayan po, sa Joshua 24 verse 13 to 15, ito po yung time na nagbibigay na po ng mga last words si Joshua sa mga Israelites. Malapit na po siyang pumanaw. So nagbibigay siya ng instruction, ano po yung mga dapat nilang gawin. Sabi po dito sa verse 13, I have given you a land for which you did not labor, and cities which you did not build. And you dwell in them. You eat of the vineyards and olive groves which you did not plant. Now therefore, fear the Lord, serve Him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river and in Egypt. Serve the Lord, for it seems evil to you to serve the Lord. Choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served were on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Sabi po dito ni Joshua sa mga Israelita, kumbaga, yun nga po, they have to serve the Lord with sincerity and in truth. At yun nga po, put away yung mga other gods. Pero sabi nga po ni Joshua, kung sa tingin nyo, masama or evil yung mag-serve sa Diyos natin, sabi niya, choose for yourself, mamili kayo. Kayo ang mamili. Pero sabi nga po ni Joshua, but as for me and my house, we will serve the Lord. Tayo rin po, alam niyo po ba, hindi po inaalis ng Lord ang freedom to choose sa bawat isa sa atin. Lagi po tayong may freedom to choose. Whether to obey the Lord, to trust Him, or to trust ourselves, di ba? Do it on our own way. Or to, yun nga po, trust the Lord. Kumbaga, talaga pong ipagkatiwala sa Diyos lahat. And ito po yung sa conclusion po natin. Isa rin po to sa mga talagang pinagbubulay-bulayan ko po noong nakaraan. Kasi habang ano po ba yung ginagawa ko noon? Bigla lang po itong nag-strike sa puso ko. At yun nga po, sinimulan ko po siyang, kumbaga, i-seek at yun nga po pag-aralan. Sabi po sa Matthew 22, ito pong verse 21 to 23, to 14. Matthew 22 verse 1 to 14. Ito po yung parable of the wedding feast. I-summarize ko na lang po. Ito po yung sabi ni Jesus na nagsalita siya as a parable. Sabi nga po, yung kingdom of heaven ay katulad ng ganito. Merong isang hari na nag-prepare ng, or may marriage na inihanda sa kanyang anak. So, yung mga servants po, sabi niya doon na mag-invite kayo sa wedding. So, maraming pinuntahan, kumbaga yung mga servants, pero hindi po willing pumunta yung mga inimbitahan. So, they chose to, sabi nga doon na may gawing iba, pumunta sa ibang mga pupuntahan nila, ganon. At nag-prepare po yung king. Sabi nga, nag-prepare siya ng mga oxen, ng handa. Talaga pong naghanda yung hari. Pero, yun nga po, bumalik yung mga servants, sabi po nila, wala pong gustong pumunta. Lahat ng in-invite, walang gustong pumunta. Ano po yung sabi dito ng hari? But sa verse 7, but when the king heard about it, he was furious, and he sent out his armies. Teka lang po. Ito na po, sa verse 9 pala po tayo. Verse 8 muna. Then he said to his servants, the wedding is ready, but those who were invited are not worthy. Sabi po dito, therefore go into the highways, and as many as you find, invite to the wedding. Ayan po. Kumbaga, dahil nga po walang gustong pumunta dun sa mga in-invite,
ang sabi po na lang ng hari, sige, pumunta ka na lang sa lansangan. Lahat ng makita mo, i-invite mo. So, yun nga po, ginawa ng mga servants. Pero, pagdating po dito, ayan, sa verse 11, but when the king came to see the guest, he saw a man who did not have on a wedding garment. Biro niyo po, no, di ba, in-invite na nga lang, yun nga, pumunta naman sila, pero hindi nakasuot na kumbaga, hindi nakapustura. Maari pong siguro kung ano na yung suot niya nung nasa labas, yun na yung sinuot niya hanggang dun sa wedding. Di ba? Pero sabi nga po dito, so he said to him, friend, how did you come in here without a wedding garment? And he was speechless. Then the king said to the servants, bind him hand and foot, take him away and cast him out into outer darkness. There will be a weeping and gnashing of teeth. Ito po, ito na yung pinaka-verse na talagang nangusap po sa akin. Sabi po dito sa verse 14, for many are called, but few are chosen. Alam niyo po ba, ito pong parable na to, sabi nga po, katulad siya ng kingdom of heaven. Di ba po, ang salvation kasi po talaga, si Jesus dumating po talaga para sa mga Israelites, di ba? Pero dahil nga po, hindi nila tinanggap ang Panginoong Jesus, di ba? They refused Jesus, sila pa nga nag-crucify kay Jesus. At sabi nga po, everyone can come. So tayo pong mga Gentiles, tayo yung nangkinabang. Tayo ngayon, kumbaga, we can freely receive the salvation na walang bayad, na wala tayong kailangan gawing sakripisyo para lang tanggapin ng Panginoong Jesus, di ba, sa ginawa niya po. But, tingnan niyo po, di ba? For example, ito na po, yung wedding, ayan na. Pero, not necessarily na tinanggap po natin ang Panginoong Jesus, wala na tayong gagawin. Nakita niyo po yung nilapitan nung king na sabi niya, friend, how did you come in here without a wedding garment? Maari pong yung damit nung tao na to, nung nasa mundo siya, is the same na damit na suot-suot niya kahit nasa kaharian na siya ng Diyos. Ano po ibig sabihin? Ayaw ho ba rin yung old self? Ayaw ho ba rin yung mga kasalanan? Ayaw tanggalin yung mga bagay na marumi sa Kanya sa harap ng Diyos. At ano po sabi? Di ba? Tinawag po yung servant, sabi, take him away. Cast him out into the darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Ano po ibig sabihin nun? Once we come into the kingdom of God, we see the kingdom of God. We have entered the kingdom of God. Hindi po pwede yung dating tayo, dala-dala pa rin po natin. Kaya nga po sabi ni Apostle Paul, di ba? We are now a new creation because of our Lord Jesus Christ. The old has gone and the new has come. Kailangan po talaga suotin natin yung robe of righteousness ng ating Panginoong Jesus. Dahil hindi po katanggap-tanggap sa ating Diyos na gumagawa tayo ng mali, ng kasalanan sa harap niya. Bakit po? Because our God is holy. And sabi niya po, di ba? We should be holy. Ano po yung sabi dito? For many are called. Maraming tinawag. But few are chosen. Ano yung chosen? Chosen to change his life to please God. Chosen to follow God no matter what. Chosen to talikuran po ang mundo at sumunod sa Diyos. Kaya po, yung title natin ngayong umagang ito, Choose Well. Hindi po si bishop, hindi si rev, hindi sino mang pastor, hindi sino mang leader, hindi yung katabi mo, hindi yung magulang mo, hindi yung kapatid mo, hindi sino man ang makakapagpasya ng bagay na ito, kundi sino lang po? Sarili po natin, ikaw at ako. We have to choose well. Kasi katulad, related po ito dun sa Matthew 7:21-23. Ito naman po yung, sabi po dito ni Jesus,
Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Kahit nasabihin pa daw po nung mga tumatawag ng Lord, Lord sa Panginoon na nag-cast out sila ng demon, di ba? Nagpagaling sila ng may mga sakit, di ba? Gumawa sila ng signs, wonders, and miracles. Pero, sabi nga, then I declare to them, I never knew you, depart from me, you who practice lawlessness. Yung mga gumagawa po ng hindi kaaya-aya sa harap ng Diyos. Kahit nasabihin po nating nakapagpalaya sila ng masasamang espiritu, nakapagpagaling sila, gumawa sila ng maraming miracles. But if they still do wickedness, lawlessness before the eyes of our God, useless po lahat. Diba? Ano po sabi ni Jesus? I never knew you. Hindi ko kayo kilala. Umalis ka sa harapan ko. And that is a very, very sad story. Tama po ba? Kaya ngayon pa lang po, church, let's make a decision. Let's choose well. Kumbaga, talaga pong, ito po yung panahon na talagang, if you really want to walk with God with righteousness, with holiness, with purity. Dahil ito po yung requirement niya. Hindi po dahil sinabi lang nung nagsasalita dito sa harapan, but this is what the Word of God says. Kaya po sa pag-crossover po natin, sabi nga, iwanan na po natin yung old self natin. Sa pag-crossover po natin, talikuran na po natin yung mga maling ginagawa natin. Yung mga, kahit nasabihin natin pong, ikaw na lang yung tumatayo sa katotohanan, sa righteousness. Kahit na lahat ng mga kasama mo, mali yung ginagawa. But stand on the truth. Let's stand on the righteousness of our God. Amen po? Bakit po? Kasi, yun po ang nais ng Diyos. And for us to be able to enter into the promised land. Pero sabi nga po, hindi po natatapos sa pag-enter. Di ba? Katulad sila Joshua po, pagtawid po nila ng River Jordan, marami pa po silang kinalaban. We have to have also a mindset na, sabi nga po, war is always there. War in the heavenlies. Meron po laging kumbaga, warfare. Kaya po, wag po tayong magpapadala sa emosyon natin. Dahil ang emosyon po ay madaya. Sabi nga po, di ba? Pwede ngayon, okay ka, mamaya, hindi. Pero pag po tayo ay tumatayo po sa salita ng Diyos, the Word of God is our best influence. The Holy Spirit, we always acknowledge Him into our lives. He will guide us. He will direct our steps. Amen po? And we will be able to conquer and possess the land that God wants for us, individually and even as a church. Amen po? Can we all stand up into the presence of our God? Oh, yes, oh God. Father, we thank you, Lord, for your word that transforms our mind, that changes our minds, that changes us, oh God, from your glory to glory. And allow us, oh God, and make us to be the person that you want us to be. Father God, kayo po ang nakakabatid ng puso ng bawat isa sa amin. Maaring pwede naming dayain yung katabi namin, mahal namin sa buhay, mga tao sa paligid namin, but only you can see our hearts. You alone, O God, can search each and everyone's heart, O God. Father, if there are still wicked ways in us, if there are still, O God, unrighteousness into our hearts, O God, forgive us, O God. Forgive us. We repent, O God. Lord,
that we allow the enemy, O God, Lord, to take rule into our hearts, into our lives. And we ask, O God, Lord, lead us in the way of everlasting. Lead us, O God, into your righteousness, into your holiness, into your purity, O God. Father, we acknowledge that apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Father, today, O God, Lord, as we hear your word, O God, Lord, lahat ng maling mindset, lahat ng maling kaisipan sa aming mga puso, sa aming mga isip, O God, na hindi naka-inline sa iyong salita, sa iyong kalooban, Lord, we break it, O God. Lord, we're pulling it down, O God, in the name of Jesus. And Lord, give us the right mindset, the godly mindset, O God, that we may be able to choose well, O God, to choose the right things, O God, not only the good things, but the right things, O God. O Holy Spirit, we ask that you minister to each and every one of us, O God. Lord, basagin niyo po ang bawat puso ng bawat isa sa amin, O Lord. Mga bagay na nakakapag-contaminate, O God, sa amin. Turuan niyo po kami, Panginoon, na huwag gawin ang mga bagay na to, na alisin ito sa aming mga buhay. Not by our own might, not by our own power, but by you, Holy Spirit. Na ikaw din po ang maging best influence ng bawat isa sa amin. Na Lord, even mga words na lumalabas sa aming mga labi na hindi nagbibigay kaluguran sa iyo, Father, we repent of it, O God. We ask for your forgiveness. We ask for your mercy, O God, upon each and every one of us. Lord, kung nakasakit kami ng damdamin ng aming kapwa, kung may mga, Lord, mga lies na lumabas sa aming mga labi, kung may mga bagay, Panginoon, na nasabi kami, O God, na mga kathang kwento lamang na walang katotohanan, Father, forgive us, O God. At Lord, kung ang aming mga mata ay may mga nakita, may mga tinignan na hindi kaaya-aya sa iyong harapan, Father, forgive us, O God. Cleanse us, O God. At Lord, yes, O God, help us only to see, O God, only to look, O God, Lord, sa mga bagay, Panginoon, na kaaya-aya sa iyong harapan. Maging ang aming mga kamay, kung meron itong ginawa, O God, na Lord, na hindi tama, Lord, mga kinuha na hindi sa amin, Panginoon, mga Lord, nasaktan, O God, Lord, through these hands, O God, Father, we pray, forgive us, O God, cleanse us, O God, and even, Panginoon, ang aming mga puso, ang aming mga damdamin, kung may mga bagay kami na naramdaman, naisip, O God, na hindi tama sa iyong harapan, Father, forgive us, O God, cleanse us, O God, and even, Panginoon, ang aming mga paa, kung may mga pinuntahan ito, O God, na bagay, na mga lugar na hindi mo, Panginoon, kinalulugtan, O God, Lord, forgive us, O God. Let our feet, O God, Lord, only walk, O God, Lord, into, O God, the path that you want us to take, O Father God. Lord, once again, here we are, O God. Lord, we submit ourselves to you. Lord, we surrender everything to you, O God. Lord, make each and every one of us, O God. Lord, yes, O Father God, Lord, the person, oh God, that you want us to be, oh God. Lord, we allow ourselves, oh God, to have the mind of Christ, oh Lord. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. And Lord, this morning, oh Father, we pray, oh Holy Spirit, continue to convict each and every one of us. Lord, sa mga mali at hindi po namin nagawa na, Lord, hindi nagbigay kaluguran sa iyo. Allow us to remember it, O God, that we may be able to repent and ask for your forgiveness, O God. For you are a merciful God. You are a gracious God. You are a slow to anger God.
You are compassionate, God. And you want your people to turn back to you, oh God. Oh God, Lord, to come to you, oh Father. Oh, help us to choose wisely, oh God, to choose the truth, to choose to forgive, choose to love, oh God, choose to understand, choose, oh God, your word, oh God, choose to meditate on your word day and night, oh God. Lord, help us to choose you, oh Jesus. Lord, yes, oh God, in whatever circumstances, oh God. Yes, Lord, yes, oh God. Yes, oh God, help us to choose, oh God, Lord, the right thing, oh God, na naisin mo, Panginoon. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh God. Father, I pray, whoever, oh God, Lord, na nakakaranas ng oppression ng kaaway, oh God, Lord, into their lives. Yes, oh God. Yes, Lord. Loose your mighty power, oh God, into their lives that they may be able to receive the liberty, oh God, that comes from you, oh God. Lord, set them free from all the oppressions of the enemy. Set them free, oh Father God, Lord, from all the lies of the enemy, oh God. In the name of Jesus, in the name of Jesus. And Lord, yes, oh God. Yes, oh God. We pray, oh God, for your enlightenment, oh God. Lord, we pray, oh God, Lord, let your light shine, oh God, in every darkness of their lives, oh God. And let the truth prevail, oh God, in the name of Jesus. Father, we pray, oh Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Lord, yes po, Panginoon, patuloy niyang palayain, oh God. Lord, ang mga kapatid at magulang namin, Panginoon, na Lord, yes, oh God, binibigyan ng mga kasinungalingan ng kaaway sa kanilang kaisipan. In Jesus' name, Lord, yes, oh God, give them the sound mind, oh God, that comes from you. And even, Lord, let every fear, oh God, Lord, ay maalis, Panginoon, sa kanilang puso't kaisipan, oh God. Lord, let your word that have been planted into their hearts, oh God, be stirred up, oh God, and let them receive the truth that comes from you, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, radaya seke, radaya shanda, radaya seke, radaya kande. Hukura bababakianda, radaya sheke, radaya seke, yarada kande. Yeke yalalala, yarada kande, yaradaya shanda, yarada kande. Oh, Spirit of the living God. Oh, freely move, oh God. Lord, yes, oh God, continuously to change us, oh God, from your glory to glory. Oh, yes, oh God. Allow us, oh God, to be a vessel, oh God, that we may be able, Lord, yes, oh God, to carry your glory, oh God, and to diffuse the knowledge of our Lord Jesus Christ wherever you will send us, oh God, wherever you will lead us, oh God. Oh, yakia radaya sanda yaradaya shande, keradaya seke yalalalayande. Let your church arise, oh God. Let your church arise, oh God. Oh, kundaraya kalalayanda yaradaya sande, yeke yaradaya shande yaradakande. Yes, oh Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, yaradaya shande. Oh, karadaya seke yaradakande. Yeke yaradaya seke yaradakande. Oh, yes, oh Father God. Let your truth prevail. Let your truth prevail, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, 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 oh God. In Jesus' name, in Jesus' name. Oh, yes, oh God. Father, we also pray, let your ministering angels, oh God,
who are carrying, oh God, the balm of Gilead into their hands, that Lord, who are carrying, oh God, Lord, yes, oh God, the oil of gladness, who are carrying, oh God, Lord, yes, oh God, yes, yes, oh God, yes, oh God, that oil of healing, oh God, Lord, let them come and minister, oh God, to your people, oh God. Oh, keradaya sheke yalarayande, yukunda radaya sande yaradakande yaradaya shande. Oh, yes, oh Lord, yes, oh God. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, shakaradaya sande, yeke yaradaya kande yaradaya shande yaradaya kande. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat dahil Ikaw na Diyos namin ay buhay. Ikaw na Diyos namin ay makapangyarihan. Ikaw na Diyos namin, Panginoon, ay, Lord, nakaupo sa trono ng kalwalhatian, O God. Yes, O Lord, let your children, O God, receive the victory, O God. Receive the healing. Receive, O God, the enlightenment, O God. Receive the truth, O God, that, Lord, yes, O God, that the enemy is defeated already, oh God, that the enemy, oh God, is being, oh God, Lord, yes, crushed under our foot, oh God, Lord, yes, oh God, because Jesus has already won, oh God, yes, Lord, yes, oh God, yes, Lord, yes, oh God, wala kang anak na talunan, Panginoon, wala kang anak na pinabayaan, oh God, wala kang anak, Panginoon, na Lord, yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God, yes, Lord, nananatili, Panginoon, na nanlulupay-pay. But Lord, yes, O God, Ikaw, O Diyos, sa magpapalakas, Panginoon, sa buhay, O God, ng mga anak mo na nanghihina, O Father God. Lord, teach us how to wait on you, O God, for in your presence, O God, for as we wait on you, O God, strength upon strength, O God, Lord, will be there, O Father God. Yes, Lord, yes, O God. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Oh, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. For in your presence, oh God, Lord, we are undone. Lord, sa presensya mo, Panginoon, ay patuloy mong binabago ang bawat isa. Lord, sa presensya mo, O God, Lord, there is fullness of joy, O God, that this world will never be able to give, O God. Lord, only in your presence, O God, here in your presence, O God, Lord, is where, O God, Lord, our soul are satisfied, O God. Lord, our spirit, O God, is being renewed, O God. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Oh, yes, oh God. Yes, thank you, oh God. Hallelujah. Thank you, Lord.
Kings and their kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, no things are new. Here in your presence, everything bows before you. Found in your hands, fullness of
to be in your presence, oh God. Is where we can find the peace, the hope, the joy. It's only in your presence, oh God. That we will be able to see you, oh God. Your beauty. That you are awesome. That you are matchless in every way, oh God. Oh, wonderful God, we adore you. We adore you, oh God. Oh, thank you, oh Father, for ministering to each and every one of us today. That we will get out from this place, never be the same again, oh God. Because you are the God who changes us from your glory to glory, who transforms our lives, who transforms our minds. Thank you, oh Father. Thank you, oh Jesus. Thank you, oh Holy Spirit. We love you. We adore you. We honor you. We honor your awesome and beautiful presence in our midst today. Oh, hallelujah, hallelujah. Receive all our praise, God. Receive all our worship, our thanksgiving. Oh, yes, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. For your goodness, for your kindness, for your faithfulness. Indeed, you who promise is faithful. You are faithful yesterday, you are faithful today, and you are faithful forever. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We love you, Father God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Are we blessed, church? Amen. Ang ganda po ng word ngayon. Yung title natin na Choose Well, di ba? So, tanong ko lang po sa bawat isa. Kung papiliin po kayo, saan niyo po gusto kumain? Sa restaurant o sa karinderya? Karinderya. Hindi, yung kung may option kayo, di ba? Sa sarili nyo, saan kayo kakain? Restaurant o karinderya? Sa restaurant, di ba? Anong pagpapapiliin kayo pag magko-commute? Or pag-aalis kayo, anong gusto nyo? Magko-commute kayo or may sarili kayong sasakyan? May sariling sasakyan, di ba? Or for example, anong gusto nyo? Electric fan or aircon? Aircon, syempre. Doon tayo sa mga mas magiging komportable tayo. Parang, iba, choose well, mamimili ka. Share ko lang po about sa in connection po for our tithes and giving.
Basahin ko lang po yung Malakay 3, verse 8 hanggang 11. Sabi po dito, "Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts. If I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. And I will rebuke," ito yung key verse po natin, "and I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts." Before po nung di ba before sabi dito sa 11, "I will rebuke the devourer," sabi po doon ng Panginoon. Pero before that, sabi sa verse 10, "Bring all the tithes into the storehouse." So yun po, di ba, sabi doon, bring all the tithes. Magkano po ba yung sinasabing tithes? Yung 10% po ng income natin, di ba? So in connection po dun sa parang yung sa Choosewell na sinabi ko kanina, paano ba natin masasabi na yung sinabi dito ng Lord na I will rebuke the devourer for your sakes? In analogy po sa devourer, ano po yan eh, kung mapapansin nyo, ay hindi pala natin napapansin na yung inflation ngayon, yung mga high interest rate ngayon sa bansa natin, isa po yan sa mga devourer ng natin, ng finances natin. Kasi di ba, for example kayo, pag mag-grocery or mamamalengke, magkano yung pinaka-minimum na nagagastos nyo? Kasi di ba dati, 500 lang, ang dami na nating mabibili. 1,000, puno na yung ref natin. Pero ngayon, dahil sa interest, sa mga inflation ngayong panahon natin, naaapektuhan yung finances natin, di ba? Sa pagdating sa bagay na to. Sa inflation na yan, magugulat ka na lang, yung 500 mo, ilan lang yung mabibili. Parang pang isa, 2 ulam lang. Di ba? So, dito po, kapag tapat tayo na nagbibigay ng tithes natin sa Panginoon, sabi dito, I will rebuke the devourer. So yung devourer na yun, yung inflation na yan, kung ikaw sa sarili mo na faithful ka sa Panginoon, na binibigay mo yung tithes mo sa Kanya, hindi ka maapektuhan ng mga inflation na to. Di ba? Yung income mo or yung kinikita mo, gagawa ng miracle ang Panginoon na masasabi mo na sapat pa rin yung blessing na binibigay sa ni Lord. Di ba? Kasi every time po na nag-grocery kami, parang alam mo yun, lagi kaming nagugulat kapag nagbabayad na kami. Kasi ang konti-konti lang nung binili namin, pero yung bill, pag nagbayad ka na, sobrang taas. Talagang yung inflation, mararamdaman mo. Pero yun nga, kapag tapat tayong nagkakaloob sa Panginoon ng tithes and offering natin, i-rebuke niya yung devourer na yun. Kumbaga, kahit sabihin natin, nakikita natin na ang taas ng inflation, pero in terms of our finances, mararamdaman natin na kaya pa rin pala nating bumili ng mga bagay na yun, di ba? And yun nga po, yung sa Choosewell na sinasabi kanina, tapat ang Diyos na i-bless tayo. Lagi siyang tapat na i-bless tayo, pero nasa sa atin na lang yun na maging tapat din ba tayo na ibigay ang dapat para sa Panginoon, di ba? Yung sinabi kanina, yung last na topic, yung trust and obey God. So
maging magkaroon din tayo ng trust sa Panginoon and obedience sa Kanya na pagdating sa ating finances, sa pagbibigay, sa pagkakaloob ng ating ikapu. Magtiwala lang tayo sa Panginoon na lagi, siya rin yung magbabalik sa atin, di ba? Siya yung magbe-bless sa atin. And, ayun, mararanasan natin na hindi tayo magkukulang kapag ang Diyos ang nagpo-provide para sa atin. So, let's prepare our tithes and offering po sa umagang ito. And let's pray. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, maraming salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Diyos na laging sapat, laging nag-overflow, laging nagbibigay ng pagpapala. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Sa lahat, Panginoon, na magbibigay ng kanilang kaloob, ng kanilang ikapu, Panginoon. Lord, Ikaw ang mag-bless sa kanila, Panginoon. Ikaw, Panginoon, ang magbigay ng opportunity, O God, na mas lalo, Lord, mapalago, Lord, ang kanilang finances, ang kanilang blessing na pinagkakaloob mo sa kanila. Lord, give them ideas, Panginoon, opportunity, Panginoon, na magbibigay, Lord, sa kanila ng yaman, O God, para magamit, Lord, sa inyong kaharian, Panginoon. Lord, maraming salamat, O God, dahil alam namin, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na nagbibigay, Ikaw ang Diyos na nagpo-provide, Lord, lahat ng pangailangan namin, O God. And Lord, I pray and I declare, Panginoon, na pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa, Panginoon, na nasa simbahang ito, O God. Pagyamanin niyo, Panginoon, ang bawat isa sa amin, O God, para patuloy, Lord, na mapalago, Panginoon, ang inyong ministeryo, O God. Lord, maraming salamat sa lahat namin binabalit ng papuri, O God, pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, karapat-dapat na awitan, karapat-dapat, karapat-dapat, karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, mahalin ang lahat ng papuri sa ngalan mo, kalwalhatian, pagsambay alay sa'yo, lahat ay bibigay, maging aking buhay. Karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, karapat-dapat na awitan, karapat-dapat, karapat-dapat, karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, karapat-dapat na awitan, karapat-dapat, karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, karapat-dapat na awitan, minsan pa karapat-dapat, karapat-dapat na purihin, karapat-dapat sambahin, karapat-dapat na awitan, karapat-dapat mahalin ang Panginoon, ito po ang ninanais ng aming mga puso. Amen. Sige po, tayo po'y dumako sa ating announcement. Ayan, sa ating first Sunday of February, next week, February na. Amen. So, yan nga po, mayroon tayong Ayan, February 4, first Sunday of February. Ayan. After po daw ng all ministry heads will be having a meeting after the service next Sunday sa January 29 daw po. Ay, ngayon daw po. Ay, sorry, nawala. Ngayon daw po pala yun, sorry. Ayan, sa ating Speak Live, every Monday at 7 p.m. daw, sa ating mga ating J-Blue, Jesus Be Lifted Up Church, sa ating page sa Facebook. Next, Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday at 7 p.m. Sa Facebook page din po natin yan. And ang midweek service every Wednesday, meron din po tayo dito sa live at meron din po tayo sa Facebook page sa ating tawag dito, live sa Facebook. Yan, ang ating soaking every Friday, every 7:30 p.m. via Zoom naman po yan. So, we encourage na mag-join po tayo kasi, yun nga po, wala na po tayo dito sa ating so sa Zoom na po natin para marami daw po nakaka-join. Ayan, sa online prayer gathering, sa Fathers naman po, Monday to Friday at 4 a.m. po yan. Sa Mother, Monday to Saturday at 5 a.m. naman. Sa ating mga pastors, Monday, Friday to 5 a.m. Next, J-Blue, Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesday naman po yan at 8 p.m. via Zoom po.
Ayan. Don't forget daw po na ating i-like po, i-follow, and i-subscribe. Then, i-share din po natin sa ating mga loved ones yung ating Facebook page sa Jesus Be Lifted Up Church at yung ating YouTube channel sa J Blue Church. Next. Okay na po. Thank you po. Sige po, tayo po muling tumayo sa presensya ng Panginoon at ibigay natin ang pinakamataas, pinaka-the best na papuri sa Panginoon. Hallelujah. Oh, glory to your name. All honor to your majesty. Forever, forever. All praise to you alone. Oh, glory to your name. All honor to your majesty. Forever, forever. No praise to you alone. Oh, glory to your name. All honor to your majesty. Forever, forever. No praise to you alone. No praise to you alone. All praise to you Tayo manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoong Hesus, maging sa Espiritu Santo, maraming salamat Lord sa umagang ito. Kay buti-buti mo sapagkat so Lord, biniles mo kami sa iyong salita, tunay ang salita ang nagbibigay sa amin ng buhay o God. Lord, salamat sa pag-aalala mo sa amin na kami o God ay iwanan na namin ang dati namin pagkatao. Kami o God haharap sa iyo na bago na o Lord. Iwanan na namin kung ano namang nagawa namin sa nagdaang araw o Lord. Maging ikaw na ngayon ang bago naming kasama o Lord. Salamat o God sa salita na nagbigay ngayong araw na ito. Lord, ibalik mo o God ang kalakasan na nawala sa Kanya at i-bless mo ang bawat pamilya, Lord, ng J Blue family o God. Sa aming pag-uwi o God, sa aming tahanan, ikaw ang mag-iingat sa amin. At Lord, ang iyong pag-ibig lamang ang dala-dala namin sa pag-uwi at ang Espiritu mo, O God, ay kasama namin upang sa ganun, O God, kami ay ligtas sa lahat ng daraanan namin, O Lord. Salamat at pagbalik namin sa susunod na linggo, O God, ang mabuting balita lamang, O God, ang iparating mo sa amin at dadalhin namin, O God, at ipapasalamat namin sa iyo, Lord. Lord, maraming salamat, O God. Ingatan mo kami at Lord, kami, O God, i-bless mo sa iyong mga banal na Espiritu, O God. Maraming salamat, O Lord. Binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen.